Hi guys! Welcome back again to my humble kitchen. Today, ang gagawin ko ay Monay. Yes, Monay kayo dyan. Napakadali lang niya. Ito ang aking recipe. Ayan. So, yes. Start na tayo. Kukunti lang naman ang mga recipe niya. Ang ingredients niya. So, ayan. 2 eggs lang. Yung isang egg, pang egg wash. Kailangan natin ng 2 teaspoon ng butter, sugar, flour, at ito ang pinaka-highlights niya, ang milk powder. So, ito pa. Kailangan natin ang yeast, pampaalsa. So, magpaalsa na tayo ng yeast. So, kailangan natin ng 2 teaspoon of yeast. And 3 teaspoon of sugar. And 1 cup warm water. Ayan. Luin lang natin siya. Antayin natin siyang umalsa. So, while nagpapa-activate tayo ng yeast, prepare na natin ang dry mixture, ang flour, 4 cups. Two, 3, 4. Ayan. 1 teaspoon of salt. 1/2 cup of sugar. Luin lang natin konti. Two tablespoon butter. I think, I don't know if this is 2, maybe this is 2.5. But need, dalawa lang, 2 tablespoon lang. 2 egg yolk. Yan. So, 1/2 cup of milk powder. And any brand. You can use any brand. So, yung yeast natin, ayan na. Bumula na siya. So, lagay na natin siya dito. Ayan. Then, dagdagan pa natin ng 1/2 cup of water. So, ready na siya. Let the machine do it. Kung wala kayong machine, magmasa na lang kayo ng mga kamay. Pag medyo malabsa siya, lagyan niya ng mga 2 tablespoon of, or 1 tablespoon of flour para hindi siya masyadong wet. Pag wet pa, wet pa rin, another mga 1 teaspoon of flour. Just keep an eye. So, ayan, nag-stop na siya. Paalsahin na lang natin siya. Yan, alsadang-alsado na siya.
Yan na siya. Press lang natin ganyan. Then, cut natin siya ng 24 pieces. Pero, kung gusto niya ng 16, nasa inyo yan. Pero, ako, 24 pieces. Then, gaganyanin na lang siya. Again. Ilagay niyo lang siya. Ito yung bottom. Ito yung babaw. So, ayan na ang 24 pieces na ito. Paalsahin lang natin siya bago natin ilagay sa oven. So, ayan na siya. Alsado na. Alsang-alsang. Alsa na talaga siya. Then, lagay natin sa 170 ang oven. So, gawa na tayo ng egg wash. This is 1 egg yolk. And lagyan natin ng 1 teaspoon of water. So, hagain natin siya. Lagyan pa natin siya ng another teaspoon of water. Another teaspoon. Yan ang egg wash niya. Then, hatiin natin siya. Ayan. Parang korteng Monay. Press lang natin siya para, yan, press lang natin para hindi nakaangat ang dulo. Buka lang natin siyang konti. Ayan, lagyan natin ng egg wash. So, ayan na siya. Ready na siya sa oven. So, ayan, mukhang ready na siya. Ahon na natin. Mapula-pula na. So, ayan na ang ating Monay. Oh, diba? Ang ganda-ganda niya. Ganyan ang kulay niya sa ilalim. Yummy. So, that's it guys. Thank you for watching. Sana'y nasihan kayo kung paano gumawa ng Monay na super dali lang at super sarap. O sige na, bye-bye na. See you on my next video. Sa mga baguhan, don't forget to subscribe para updated kayo sa mga bago kong mga i-upload pa. Marami pa. Okay, bye-bye. Ha? So, everyone, nagmamadali ako. Dami ko pang gagawin. May nakasalang pa akong Spanish bread. Ayan. Sige na, bye-bye. See ya.